Dear TMC, ang anak ko ay kasalukuyang nasa ikalawang baitang. Gusto ko sanang kasing galing ng mga batang tinutukoy mo dito. 99%! Ang gagaling! Paano ko siya isasali? Madali lang, Mami. Isali mo lang siya sa mga IBFC program na angkop sa kanyang edad at kakayanan. Tandaan, hindi ito nakukuha ng overnight. Ang resulta ay mula sa tiyagaan ng guro, magulang at estudyante mismo. Mga bata, nahihirapan ba kayo sa subject na math? Lumiham lang sa Dear TMC at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Hanapin lang ako sa Facebook, sa TikTok and YouTube channel.